What is up mga parts, Pareng George here and welcome to my channel. Okay, so today, lilinisin natin tong aircon. Sobrang init ngayon, kaliligo ko lang. Pagos na pagos agad ako. Okay, so simulan na natin to. Okay, so habang nagbabaklas ako dito mga parts, gusto ko lang kayong i-encourage na huwag niyong skip yung mga detailed parts ng video. Well, itong part na to, ito yung isa sa pinaka-detailed part na yun. Importante kasi to, kasi kakailangan nito mamaya pag na-reassemble nyo yung aircon after nyo linisin. Maging observant kayo dito sa mga details, lalo na sa mga screw. Kasi in my experience, ang nangyari, may mga sobrang 4 yata na screw na hindi ko na ibalik. Sa pagmamadali ko rin. Kasi nga magagabi na. So, hanggang ngayon hindi ko alam kung saan ko natanggal. Siguro sa susunod na lang na paglilinis ko ng aircon, titignan ko kung saan yung mga hindi ko nalagyan ulit ng screw. Okay, so ito, charcoal to or uling. So, nilagyan ko siya ng charcoal para makontrol yung odor or yung baho. Minsan kasi may mga lumulusot na mga pungent na mga smell. So, yung charcoal nakakatulong siya dun para mawala yung odor ng aircon. Okay, so mga parts, may nakalimutan lang ako. Dyan sa ibabaw na yan, may 2 screw sa magkabila. So, pakitanggal na lang rin. Okay? So, kailangan din natin tanggalin yung screw sa loob. Sa 2, 3. Ito nga palang part na to ng swing. Medyo tricky to pag ibinalik mo. So, kailangan, kung ano yung itsura niya nung kinuha mo siya, ganun at ganun rin yung itsura niya pag binalik mo siya. Connected yan dun sa parang router yung umiikot ng mechanism sa ilalim. So pag ibinalik nyo, make sure lang na swak sila. So pag hindi nyo nabalik na maayos yun, magkakaroon kasi ng unnecessary noise yung swing. Okay? Okay, so dito sa part na to mga parts, I would really suggest na paganahin yung photographic memory nyo. Kasi medyo puzzling yung pag-dismantle ng mga wires, yung pag-disconnect niya. May mga parts ako dyan na parang natanggal ko na hindi pala siya necessary tanggalin. So, be mindful sa mga wires na tatanggalin nyo. Kailangan nakikita nyo kung saan yung connection niya. Anyways, color-coded naman. Tapos, yung mga shapes ng mga hubs, and medyo may pagka-unique siya. And kaya, madali nyo lang rin siyang ma-reassemble. Pero kung ayaw nyo mag-take ng risk kasi baka hindi nyo mabalik ulit, ang gawin nyo, ibalot nyo na lang sa plastic or anything na waterproof para hindi siya mabasa pag hinugasan nyo na yung aircon. Okay? Snacks tayo. Bale, gumawa si mami ng homemade ice cream. Mango flavored.
So, sa mga sulok-sulok na mga screws, I would suggest na gumamit kayo ng mas mahabang screwdriver para hindi kayo mahirapan. Actually, nagkaroon ako ng challenge na tanggalin yung mga screws gamit itong multi-tool ko, yung Leatherman. Isa pa lang simpleng tip mga parts, pag nagdi-dismantle na kayo, be really gentle. Huwag nyo masyadong bibiglain yung pagtatanggal nyo ng mga pyesa or mga parts ng aircon. Lalo na sa mga tubes, diyan kayo mag-iingat. Yan, yung mga nagsisilbing pampalamig ng hangin, dyan dumadaan yung freon. So kailangan mag-ingat tayo dyan. Hindi naman kasi tayo professional, di ba? Hindi tayo eksperyensado. Yan. So DIY to. Kaya mas maging maingat tayo. Kung yung mga marunong na maingat sila, tayo doble ingat kasi hindi natin alam kung ano yung mga magagalaw natin dyan. Okay, dito naman, ginamitan ko siya ng bakal na spatula kasi wala akong mahanap na malapad na plastic or sandok na flat. So, mas maganda siguro kung plastic yung gagamitin para hindi magasgas. Though, hindi ko naman talaga siya diniin masyado sa surface. Enough lang na matanggal yung mga makakapal na na putik tsaka dumi. So, yun. Pero kung meron kayong plastic na spatula, mas maganda yun yung gamitin nyo. So, since wala nga tayo ng pressurized na spray, na water spray, nagamit lang tayo ng timba, tabo, brush, at sponge. Okay, sa pagbabrush naman ng mga cooling fins, yan yung tawag dun sa mga aluminum na maninipis na nakabalot dun sa condenser coils. Mas maganda i-follow natin yung direction ng cooling fins. Tapos, wag natin masyadong diinan para hindi mayupi kasi napaka-delicate ng cooling fins. Kita nyo tong nasa gilid, sumablay ako, parang tinamaan niya ata siya nung side ng brush. Kaya medyo nayupi siya.
Okay, so mga pards, dito nagtatapos ang video natin. And sana nakatulong to sa inyo. Hindi ko na papahabain yung video. Kasi unang-una, hindi ko nakunan yung footage nung nire-reassemble ko siya kasi dumidilim na nung mga time na yun. Tapos, summer pa to eh. Tagal. Summer ko pa to sinunod. Tapos yung mga anak ko, alam niyo, matutulog na. Kailangan nilang gamitin kasi ang init-init. So, nagmadali ako na ilagay ulit yung aircon. So, ang gawin nyo na lang, balikan nyo na lang ang video ng pagdidismantle. Yan. Tapos, do it in reverse na lang. Yan. So, yun. So, I hope nakatulong tong video na to. Kahit napakatagal ko na sinunod talaga. Sobrang na-delay. Kasi marami rin mga naganap. Ayan. Yung garden, yan, nakapagpatubo na kami ng halaman. Tapos, nagpatayo kami ng maliit na kubo. Yan. Kung ano yung pinlano natin last time, nung ginigiba ko yung bahay, andyan yung lake. Kung paano ako giniba yan. Kung ano yung mga nabanggit natin. Well, nung binabanggit ko yun, hindi ko sigurado na magagawa namin ni Mrs. Anyways, nagawa namin siya. So, yun. So, maraming salamat mga parts. Pasensya na kayo, medyo mahina tayo ngayong kumilos. Pero, susubukan natin mag-compensate. No? Bibilisan natin yung pag-i-edit. Maraming salamat sa pag-tune in at sa pag-suporta. Once again, this is your Pareng George. Peace out!